Hello mga Pax, kumusta kayo? Habang nag-aayos ako mga Pax ng mga documents ko, nakita ko tong passport ko. Tapos naalala ko mga Pax na ang huli ko nga palang travel sa ibang bansa ay sa Dubai at saka sa Abu Dhabi pa. Tapos naisip ko, ano kaya mga Pax kung mag-travel ulit tayo sa ibang bansa, no? Kahit pa may pandemya. So mga Pax, samahan niyo ako. Tara, ikutin natin ang buong mundo. Tara! Yan na mga Pax, layo na yung narating natin. Nasa U.S.A na tayo mga Pax. Tara! Nasa Egypt na tayo mga Pax. Tara! Welcome to Paris mga Pax. Pero joke lang mga Pax. Nandito tayo ngayon sa Torres Farm and Resort. So, sa halagang 180 pesos lang mga Pax for picture taking mga Pax. May ikutan natin yung pwede na tayo makapag-travel around the world mga Pax. Lalo ngayong pandemic mga Pax. So nandito tayo sa Torres Farm and Resort. Tara mga Pax, ikutin na natin to. Gawa na tayo ng mga videos natin tsaka pictures. So gumawa lang ako ng introduction mga Pax. Mga Pax, Torres Farm and Resort. Dito naman pala. Picture lang po. Meron pa naman. Lagyan lang sir ha. Kahit ano yung gano'n, dahil sa parang nangyayak. Ito. Ayan, dito na tayo mga Pax.
gabi na mga paks. Siguro hindi ko na mahihintay na buksan pa yung mga ilaw dito. Uwi na rin tayo mga paks. At may gagawin pa tayo bukas. Magpaparesto pa tayo ng motor. Yun mga paks, hanggang dito na lang. Muli, motoristang baktakan, nagpapaalala. Lahat ay makakaya pag Diyos ang kasama. Bye mga paks.